Hello guys! So, nandito tayo sa SNR at tapos na akong mag-shopping. Paghanda, pagdating ng mga masisipag na vloggers, ng mga kabataan na nagbibigay ng good influence sa maraming audiences nila. So, ito yung mga pinamili ko. Ayan, nagdagdag lang ako. Ay, andun pa yung damit ni Jad. Tapos ngayon nakain ako ng pomelo. Ayan. Bago ko mag-drive. So, yun yung SNR. Yeah, there you go. So, guys, abangan nyo. Malapit na silang dumating mamaya and magluluto tayo para sa kanila. So, hello guys. Good morning. So, nagluluto tayo. Ayan. So, sabi ni John, 10 o'clock daw sila mag-breakfast. So, it's already 9 o'clock. Luto na yung rice ko. So, bali, 7 sila. So, 2 rice cooker yun. Hello guys! So, nagluluto na tayo. Para sa breakfast nila. At kasi kung ito po medyo nasusulit ata. Ay, dahil na iso. Hello guys, so nagluto nga ako pero hindi ko tinikman. Niluto ko, oh my god, nawala sa isip ko, but confident naman kasi ko na maayos yung timpla lang kasi binili ko sa SN na. Pero lesson learned, kailangan tikman pa rin. So tingnan na natin kung anong reaction nila kasi naglagay ako doon ng camera, hindi nila alam. Tingnan nga natin kung may marirecord ako, tagal nilang bomba eh. So kung wala, sorry na lang tayo, di ba? May isang file na damage. So, panoorin na lang sa laptop. Yes, may plating pa. Ayoko na. Grabe naman pala, hindi ka niwala. May plating. Hotel kapita. Finish natin. Let's go, jadh. Reiner. Si mika. Dumating na si mika. Paano kayo ulit? Ano si mika? Forward. So, yun yung kasama ko rin isa. Video editor ata yung mika. Bakit? Hindi nag-iit na. Gusto ko ba yung bago? Isa lang. Ayan, so. Ano ba pangalan mo?
ilagay natin yung sibuyas. Then guys, ilagay na natin yung patatas. Para mag-flavor na rin siya. Okay. So guys, pagka nagluluto kayo, kinakailangan talagang may time. I-estimate nyo na maglaan na kayo at least 45 to 1 hour. Depende sa dishes. So pag adobo, mga ganun. So, para hindi biglaan yung nangyayaring luto, nakukuha sa tama. And then, yung flavor talagang naandoon, lumalabas. Diba? So, ang gagawin natin, low heat lang, and then tatakloban natin. Hayaan natin siya na talagang maluto yung patatas. At the same time, hindi nasusunog yung bawang at saka yung sibuyas. Ayan. Slow cooking. Tapos nagmo-moist na siya dyan. Mainit na, oh. Okay, so guys, ilagay na rin natin yung chicken. Para yung flavor ng chicken ma-mix na sa ating mga vegetables. So, okay. Sa ibabaw lang siya. Slow cooking pa rin. May oras naman tayo. Okay, so guys, check natin after 20 minutes kung anong itsura na ng ating adobo. Ayan, oh. So, na-notice nyo na yung natural juices ng meat natin is coming out. I-ano lang natin siya. Haluin natin. Mix. So, ayan yung natural juices ng chicken. Grabe, ang sarap na siguro. So, malalaman natin yan mamaya sa mga guests natin. Kung ano masasabi nila. Parang yung okay yung potato. Okay, so, pagka ganito, medyo laksan natin. Kasi finale na. So, pakuluin natin siya. Ayan. Ayan. So, ngayon pa lang po siya kukulo. So guys, nilagyan ko na siya ng soy sauce. So, magkakaroon siya ng ganyan color. Yan. So, hindi natin patutuyuin yung sabaw nito. Tingnan natin kung magugustuhan ng madlang people. So, parang hindi siguro nakakain sila ng buong garlic. So, pisilin kaya natin yung buong garlic para mas lumabas yung flavor. Yan, kumukulo na siya. Kulong-kulo na. So, hulog natin yung pandan. Isang piraso lang. Pampagbango lang naman siya. Yan. Adobo. Specialty mo ba ito, tita? Hindi. Iba-iba lagi. Ano specialty mo, tita? Ano specialty mo, tita? Wala talaga, actually. Nakakulag tuloy yung camera ko. Yeah. Naging pusa na. Tita, huwag ka patawa agad, ha? Oo. Ano yan? Oh my God! Titigwan ka natin. Baka ba yan? Yung sabaw lang. Tara ba? Yung ano masasabi mo sa karne? Wala pa. Okay. Dry ba siya? Or tama lang? Napapawaw ulam. Wow, ulam talaga. Walang bulahan na. Kilala mo si Storm sa X-Men? Hindi. Si Storm sa X-Men? Ay, oo, kilala ko. Ito na siya ngayon. Nagpakulin mo ako, tita. Okay na. Okay. Hindi dry. Okay. So, yung nilagang baka kahapon, nagustuhan nyo ba? Ako tita, naubusan lang talaga ako. Totoo? Oh my God! Pero okay naman ako. Okay din, sarap. Hi, vlog! Hi! Ito nag-vlog Yan si Mika, oo. Yan. Ngayon, nag-vlog ka ngayon. Nag-vlog nga ako. Ba't lasang rainer? Magaling ka mo sa Rainier. Ay, Oo nga. Ano ba flavor ni Reiner? Asin po, tita! Oh my God!
Masiv. Masi. Ay, di pala, naamoy ko pala. Masiv. Nihit daw niya, gano'n dito. Oo. Kasayawan niya tayo mamaya. Makakaloka kantahan niyo kami ni Ate Mika. Oo, pagka bukas na, pag nakapahinga na kayo ng todo. May uwi na sila mamaya. Ay, uwi na kayo mamaya? O, sige mamaya. Magduwet kayo mamaya. Ah, sige. Magduwet kayo ate, ano, dito. Ah, sige. Anong gusto mo, Mika? Heart na kita kung anong gusto mo. Ah, sige ah. Yung pinag-aaralan ko ngayon, yung kay Lady Gaga. Oo, ganda yun, di ba? Ay, yes, yan. Oo, narinig ko ito yung umaga. Oo. Bakit ka naman ito tita? Oo. Video namin kayo, tita. Ano daw? Video namin kayo. Sige.